Alright guys, check. Welcome back to New GTV. For this episode guys, I will teach you paano ba mag-renew ng driver's license sa mga satellite ng LTO or sa LTO mismo. Sasabihin ko dito yung step by step na gagawin nyo and ano yung mga kailangan nyo and if magkano ba yung mga fee para dito sa pag-renew nyo ng lisensya. So bago yon, tara intro muna. I will never forget you. You always be by my side till the day I die. Alright guys, we're back and disclaimer lang, hindi ako LTO na personnel or something or fixer. I'm just sharing this because nag-renew ako and gusto ko lang i-share yung experience ko kung gaano siya kadali. Kasi the whole process, it took me about less than 30 minutes. Legit siya guys. So kapag magre-renew ka ng license at least 60 days before your expiration date bago ka mag-renew guys, pwede ka mag-renew sa offices mismo ng LTO or marami naman silang satellite offices like Robinsons, like Alimol, ayan. For my case, sa Evergotesco ko nag-renew and masasabi ko guys, napakadali lang mag-renew. Alright? First step, syempre, papasok ka sa pinto nila. Yan. First step, pupunta ka sa window 1, yan. Or step 1 nila, mag-fill up ka lang ng form. Yun yung parang registration form nila for the renewal. And then, after mo mag-fill up guys, wala ka pa naman babayaran doon, fill up pa lang yan. After mo mag-fill up, diretso agad sa medical. Ayan, ang maganda dito guys, do sa Evergotesco, katabi lang nila mismo yung medical. Usually ganoon naman lagi eh. Katabi lang nila. Do sa medical, ang fee doon is 500 pesos lang. Kasama na yon yung Snellen chart, yung sa eyesight, blood pressure, yan. Yung mga typical na medical exam natin, ayun. Yun yung second step. Encode, kuha ng form, then sa medical. Then after mo sa medical guys, mabilis lang naman siya, ibibigay naman agad yung parang evaluation ng doktor. Ibabalik mo siya sa next window doon. Magkakatabi lang naman yun guys. Next window, i-evaluate nila. If wala naman alarming sa result na nakuha ng doktor, if normal ka naman, if okay ka naman, dire-diretso lang yun. Then after the evaluation guys, doon na mag-i-start yung encoding. I-encode na nila kung ano yung nilagay mo sa registration form, i-double check nila yon. And by the way, if you have any revisions, kunyari nagpalit kayo ng address or magpapalit kayo ng any documents, it varies. In my case guys, nagpalit ako ng address. So ang revision fee nila is, ito, papakita ko sa inyo just to be transparent. Revision of records, 100 pesos. And siya sa ito. Yan. 100 pesos lang siya magpa-revise. Nagpa-revise kasi ako ng address. So, nag-extra charge ako ng 100 pesos. Then, after the encoding, guys, diretso cashier. Ito na. If gusto nyo malaman kung magkano exact na babayaran, ito siya. Ito mismo yung resibo na binigay sa akin. And, license fee is 585 pesos. Ito siya, guys. Legit siya. Yan. Wala siyang halong fixer or anything. I'm just sharing. 500 pesos yung license fee. Revision record is 100 pesos kasi nagpa-revise ako, di ba? Then, comp fee, ito yata yung pag-encode nila, 67.63. So, all in all, ang pagpaparin nyo ng license is 752.63. If wala kayong revision, minus 100 lang. So, that's it. After nyo magbayad, upo lang kayo saglit, tatawagin naman ulit kayo. Doon na yung i-double check nyo na if may mali ba sa mga information na nasa license nyo. And if wala namang mali, magpo-proceed na sila sa encoding. At the same time guys, they will take a picture of you. Pipicturean ka nila kung ano ilalagay nila sa license. Then, after that, uupo ka lang ulit, aantay mo na lang ma-produce yung license mo. And ganito siya. Ito yung luma. Then ito yung bago. Yan, magkaiba na yung itsura niya. And 5 years na yung validity niya. Yun ang kagandahan. Kung mapapansin nyo guys, dati 3 years na yung validity. Ngayon, sulit na yung pagpaparenew natin. Kasi 5 years na yung validity niya. So ayun, after that,
ayun na, antayin mo lang, i-release agad yung card guys. Ganun siya kadali ngayon sa mga satellite. I suggest satellite kayo kasi lalong lalo na sa mga mall, kapag closing na sila, in fairness sa kanila, dumating ako doon like 5 minutes before 5 kinater pa rin nila ako. Less than 30 minutes guys, tapos na lahat ng process. Promise, sobrang dali. Less than 30 minutes, tapos agad siya. So for further question guys, pwede naman kayo mag-direct sa LTO. Ito naman video na to is just to share the actual experience paano ba mag-renew. Yun nga, promise, less than 30 minutes lang ang pagre-renew. Follow nyo lang yung step. Form, medical, evaluation, encoding, cashier, tapos yung picture then release. Ganun lang siya kadali. So that's it guys. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for more videos like this para makabigay tayo ng tutorials or info. Yan. And let's go clothing brand releasing soon. Support lang tayo. Don't forget to also like my Facebook page para makita nyo yung mga update ko. So that's it. Thank you. Let's go!